tinapos yung vlog mo. Ha? Tungkol sa kabit ng ito. Pupuntahan ko na nga doon sana. Tumawag mo si Kapakpik. Tapos na yun? Kapakpik ko na lang. Wala sanang ulan. Kaya lang, yung dalawang butas, di pa ano. Oo. Walang yung bisag ko eh. Alas 2. Pwede na umuwi sana. Doon na nga lang ako na mag-ano. Ayun. Ulan talaga. Parang minto na yung ulan. Nag-list din na nga tayo. Yan, palibon.